Simpleng paraan upang mapanatili ang inyong refrigerator ng scented at kaaya-aya. Kakaiba at natural scent refreshener sa loob ng ating rep gamit ang kape. Ang kape, napakaganda, sariwang amoy ang dala. Kahit anong kape ay pwede nating gamitin. At naglagay ako dito ng lemon juice. At idirektang ilagay doon mismo sa pinakakape kahit kaunti lang ay pwedeng-pwede. Napakabango, sariwang amoy ang dala nito, kaaya-aya, yung tipong mag-iiwan ka ng maraming stock lalo sa loob ng ating mga rep. At doon nga mismo sa pinakabalat ng lemon, kadkadin, lemon zest nga ang datingan nito. Depende sa dami ng kakailanganin, mas marami, mas maganda rin. Mas lumalabas yung aroma, lalo na yung kape kasama nung pinaka lemon juice. Kasama na rin ang lemon zest na nagiiwan ng sariwa at aromang bango. Dito nga sa mga pinagsama-sama natin, deodorizer na rin siya na tumutulong mag-iwan lalo sa mabangong amoy na nag-aalis ng hindi nating gusto sa loob ng ating mga ref. At nagiiwan ito ng mabango at sariwang amoy. All natural, napakadaling gawin, napakasimple, pwedeng-pwede, abot kaya. Na mag-iiwan sa loob ng rep ng mabango, refreshing at malinis. Kaaya-ayang kay bango. Thanks for watching guys. Bye!